Hello guys, i-share ko po sa inyo itong TDX15S electronic drums. Naka-drive siya sa V8. Papunta dyan sa sa cellphone, pwedeng mag-recording. Tapos babato doon sa mixer. Para papunta doon sa amplifier, pwede ka nang mag surrounding monitor o magla-live jamming kasama ng mga tropa. At dinagdagan ko rin ng ilaw pang pakonsuelo pag nagpa-practice ka. Yan, ilagyan ko ng ilaw na eagle light na LED. Yan, dami yung pang padagdag. Okay, go. Ito yung una, hi-hats, close, open, snare, thumb 1, thumb 2, thumb 3, kick, tapos ride, crash. Ito po yung mga na-install niya na tunog. Yung una, rock, cape. Okay, go. Okay, yung pangalawa, jazz kit. Pangatlo, punk kit. Pangapat, metal kit. Panglima, electric kit.
Name rank rock live. Pangpita metal kit. Okay, 7 electric kit. Siyam, James Standard. Ating JM room. Parang katunog lang. Kitin, JM Power. Okay, last percussion.
Okay guys, that's all. Thank you. Please subscribe and follow my YouTube channel. Thank you po.